aabot po sa mahigit 4,000 OFW ang stranded sa Metro Manila matapos ipatigil ng Philippine Red Cross ang swab testing na sagot ng PhilHealth. Pero pagtitiyak po ni Pangulong Duterte, mababayaran daw ang utang ng PhilHealth sa Red Cross na siyang ugat ng tigil swab testing. Nakatutok si Joseph Moro. Babayaran daw ng PhilHealth ang utang nito sa Philippine Red Cross para sa swab test. Mismong si Di Pangulong Rodrigo Duterte na ang na, nagsiguro niyan sa public address niya kagabi. Itinigil na kasi ng Red Cross ang kanilang swab test sa mga dumadating na OFWs, mga Pilipinong dumadating sa mga airport at mandalan, at mega swabbing facilities ng gobyerno hanggat hindi nakakabayad ang PhilHealth. Nang mahigit siyam na raang milyong pisong utang nito. I do not think uh, Senator Gordon would... Uh, have in his mind to stop. They have they would continue. But what I'm really trying to say is uh, we will pay. Senator uh, Gordon because he heads the Red Cross. Na babayaran ko to. Uh, money is has always been a problem uh, everywhere. Uh, lalo ng mga Pagsisiguro ni Presidential Spokesperson Harry Roque may pera ang PhilHealth. Hindi ko lang po masigurado pero parang tumatawa din ata tayo ng kaunti doon sa sinisingil ng PNRC na wala naman daw pong problema. How so Hindi ko lang po masabi. No? Um, I wish I could say within the day pero siyempre po ni mga papeles naman na, na ginagawa but I can assure you that at least half of that will be paid the soonest time possible. Habang tumatagal na hindi nababayaran ng PhilHealth ang Red Cross, nila, lumalaki ang problema ng gobyerno. Ayon kay Dole Secretary Silvestre Bello III, may mga OFW sa na nasa Metro Manila ngayon ang hindi makauwi sa kanika nila mga provinsya dahil itinigil ng Red Cross ang pagsiswap test sa kanila. We are now faced with another stranding of our, our OFWs. Right now, we are talking of at least 4,000 plus now stranded in Metro Manila. Sabi ni Bello kung dati 1,000 hanggang 3,000 OFW ang napapauwi sa kanilang mga probinsya, ngayon 300 na lamang. Inaasahang may mahigit 100,000 OFW pa ang uuwi sa bansa hanggang matapos ang taon. So you can just imagine how many OFWs are now stranded in all the hotels in Metro Manila. Yun ang problema namin. They are not, and they are staying longer. Well, before they could stay only as long as three to four days. Now, they're staying already beyond one week. And that's our problem in terms of expenses and in terms of taking care of our OFWs. Tungkol naman sa COVID-19 vaccine, sabi ni Roque, may limang bansa na ang kinakausap ng Pilipinas para kunan ng bakuna laban sa COVID-19. Ito ay ang mga bansang Amerika, United Kingdom, China, Russia at Israel. Wala rin daw problema sa pambili kahit 2.5 billion pesos lamang ang nakalagay sa proposed national budget na pambili ng bakuna. Whether or not it's in the budget, we have a financing scheme already in place. Kung meron na po tayong mabibili ngayon, makakabili na tayo ngayon kasi hindi naman po problema ang financing. Dagdag ni National Task Force Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr., bukod sa Metro Manila, bumababa na rin ang mga kaso ng COVID-19 sa Region 4A at Region 3. Pero may mga bagong lugar na tumataas ang bilang tulad ng Cordillera Administrative Region at Ilagan City, Isabela, na inalagay na sa Enhanced Community Quarantine o ECQ hanggang October 30. Umakit din ang bilang ng mga kaso sa Mindanao tulad ng Bukidnon. Ang tawi-tawi na malapit sa Sabah kailangan daw maproteksyonan. Tawi-tawi po pupunta rin po kami kasi po uh, mayroon pong uh, outbreak na nangyari po din po sa Sabah na kailangan po natin talagang proteksyonan po ang tawi-tawi. And then pupunta rin po tayo sa Nueva Ecija and then also Leyte at saka Negros Occidental. Joseph Morong, Nakatutok 24 oras.